dito sa Robinsons na naman. Tambay. New day, new hope, only Juan. Good morning. Wow. Inabot na ako ng alas 7 sa pag-edit ko sa vlog natin for today. Tumatagal ako mag-edit pero okay lang kasi naintindihan ko yung sarili ko. Sana naintindihan nyo rin ako. Don't get me wrong, magvo-vlog pa rin tayo. I-upload ko pa to sa Robinsons para mapanood nyo ngayong gabi. And doon natin ituloy yung content na ginagawa ko kanina umaga. ₱1,000. 1,000 pesos na lang yung natitirang pera sa akin mula kahapon. And this 1,000 pesos is the best example kung bakit dapat hindi tayo nananatili sa anumang uri ng isang comfort zone. Pero bago lahat ng mga kalokohan natin, upload muna ng vlog and gawa ng thumbnail dito sa Robinsons na naman. Example ng isang pananatili sa isang comfort zone. You will lose it all. Inampot. Ano yung kaugnayan ng 1,000 pesos na yon sa comfort zone na sinasabi ko? I have been in my comfort zone for the past 1 year. Isang taon na akong nasa comfort zone. And being in the comfort zone makes me very unproductive, spoiled, at saka and very lazy. That's why I started these vlogs. Dahil para matanggal ako doon sa comfort zone ko. Yun nga lang, matigas ang ulo ng isang tao, lalong-lalo na ng isang Pilipino, tungkol sa pananatili niya sa isang comfort zone. Gagawa tayo, yung utak natin, gagawa ng paraan, makapanatili tayo sa comfort zone natin. Magaling tayong gumawa ng paraan para makapanatili tayo doon sa comfort zone natin. Pero para manalo tayo doon sa sarili nating utak, sa sarili nating mga dahilan, kailangan din nating labanan ng sarili nating. Hence, the rearrangement of these vlogs. Gusto ko makasama ko kayo sa pag-aayos ng bagong vlog series natin, sa bagong vlog episodes natin mula Monday hanggang Sunday. Ano ba yung mga content na gusto niyong makita araw-araw? In that way, kayo ang masusunod at kayo ang magko-compose nitong daily vlogs natin na to. Yun lang yung gusto ko iparating. Pinahaba ko lang. So
So basically, sa inyo ko hinihingi to para mawala ako sa comfort zone ko. And dito ako nagre-record dahil walang tao, medyo madilim, pero hindi ganong maingay. Hindi tulad dun sa baba. Yun yung ginagamit ko pang upload. Wala pang segundo, minuto. Wala pang 30 minutes. Uploaded na yung episode natin. See? 7 minutes ago. And patapos na yun. 80% in 7 minutes. Interrupted yung vlog kasi nalimutan ko i-shoutout si Laner R. Matagal na, lagi siyang first comment. Thank you so much. On with the vlog. Alam ko pag may nakaputi, merong trainee. Pag may trainee, may trainer. Pag may trainer, may trainee, merong bagong trabaho. Bagong pag-asa. Ang cheesy-cheesy. Siyempre mapapalagpas ko ba yung makikita natin kanina pa sa taas? Amoy ubas. Amoy ubas dun sa loob, mga ka-Juanders. Nahihilo ko pagka may ganun. Kaya hindi ako umiinom eh. Isa na to. Una, bawal. Pangalawa, nahihilo ko. Ang bias-bias ng mga ganung pwesto, mga ka-Juanders. Puro pambabae yung nandun, tsaka pambata. Ang panlalaki lang siguro dun yung... Bili na sir, lalayan po ng cellphone sir. Bukod dun wala na. Yun lang. Unlimited focus naman siya eh. Ina-edit ko siya. Ina-edit ko siya maghapon. Saan mo siya ini-edit? Sa computer? Laptop, ganun. Baka nga mag-tutorial ako eh.